May kayong padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrindad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan, Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:38 na. Good morning, naimbag ngagsaba. Gabi-gabi sa wakat, agyo-agyob. At ito po muli yung Karamet Karadyo, KRNG Luzon. Para sa ating character on the air. Ngayong araw po naman ng Huwebes. At sa bayan napapanggigan po tayo sa 98.7 sa radio. Napapanood po naman tayo sa Channel 11. Channel 11 nga ba yun? Sa mga ating mga cable TV. At siyempre doon sa ating TV naman sa Ilocosur. Umaabot tayo doon. At makakasama ko ngayon ang ating yung aking idol dito. Isang Doctor of Education, isa ring nurse. Siyempre ito yung laging tumutulong sa mga nangangailangan katulad ng mga may mga depression, mga anxiety. Labong iba, Sir Ricky Ducas, good morning. Talaga ba? Maraming salamat po. Hello. Salamat po, Kap, ulit. And of course, sa RNG Luzon. Sa isang pagkakataon para po maipabahagi namin ang mga pag-uusapan natin ngayong araw, Kap. Yun. At mula sa City Health Services, kami po ay bumabati ng magandang umaga at isang healthy na araw para sa ating lahat. Ano ba yung topic na sinabi sa'yo? Wala. Charot. Wala. Wala. Sabi lang, chichikahan tayo. Chikahan lang? Oo. Meron ba? Ganito na lang, sabahan mo na lang ako. At meron tayong makakasamang mag-asawang pastor. Ay, ganun. Mas maganda yun. Mas maganda yun, di ba? Correct. Kasi yung dalawa lang tayo nagchichikahan. Oo nga. Sige, sama na natin sila, Kap. Makakasama natin ang ating, lagi nating guest ito sa Z-Radio din. Kanya nga lang, nandito tayo ngayon. Pero napapakinggan pa rin tayo. Nakasimulcast tayo sa Z-Radio. Pastor sa Jonathan Antonio Irardo. Pastor, good morning. Good morning. Kung aking mic ay nakabago sa bulsa. Good morning kasi nalaglag kanina. Okay, good morning po sa lahat. Magandang Baguio po. Ayun. At saka yung kanyang may bahay, Ricky, si Pastor Erlinda Irardo. Good morning, ma'am. Good morning, Kap. Good morning, sir. At sa lahat po na nandiyan nakikinig at nanonood po, magandang umaga. Napakalamig po dito sa Baguio. Oo nga, no? At yung mga nakaraang araw, tindi ng ulan. Correct. Kaya ang nagawa natin is to strengthen our spirituality. Kaya nandito po yung ating mga pastor para, syempre pag-uusapan ka kasi ang mental health din. At saka yung topic natin na self-reflection at saka analysis, no? Kasama lagi dyan ang spirituality. Yan. Kaya andito yung mga expert at gagabay sa atin, no? Kung paano natin i-overcome, no, ang mga fears, no, and worries and uncertainties natin ngayong may pandemic. Kaya we are so blessed this morning. Okay. At para sa inyong mga katanungan, sa ating, lalo na sa ating mga listeners naman, e-text po lamang yan sa 0999-3070-649. At sa ating mga viewers naman, nandyan po naman, naka-live tayo, Facebook Live. Paki-comment lamang po sa ating comment section.
At matanong natin kila Pastor, ano yung topic na binigay ng Character Council? Yeah, ang topic natin for today is self-reflection Okay. and analysis. Analysis. Pareho naman sila yon, no? When you reflect. Oo. Ang ano po nun, it is widely known as self-analysis of self-observation. Pagka sinabi nating self-reflection, Ricky, ano sa Tagalog yun? Self-reflection. Salamin na lang. Di ba? Yeah. Oo. Sinong nag-reflect sa atin? Salamin. Pinahirapan mo ako, Kap. Hindi ko ginawa yung assignment ko. Magagalit si attorney. Okay. At siyempre, sige, bago tayo tumikada, tulungan mo na lang ako dito. Kasama natin sila, Pastor. Oo nga. And of course, huwag niyo kalimutan to comment down kung may gusto po kayong i-share sa ating pag-uusapan natin. Self-reflection and analysis. Ayan, dahil ito po ay hindi mabubuo kung hindi po kasama ang mga komento niyo, suggestion niyo sa ating pag-uusapan. Yan. At nandyan, nanonood sa atin, Jen Sim, Rainy Thursday, Cape Safe Always. From California, US of A, Manang Jane Dulnuan. Kay Rain Gayaw, good morning, Adol Cap, in your guest, Kunana. Good morning, Cap, watching you from Los Angeles. Oy, baka naman. Baka naman. Taga-Canada, taga-Los Angeles. Baka naman. Sabi ni Manang Jane, good morning, Dr. Ducas. Ay, good morning po, Ma'am Jane. I hope okay po kayo dyan sa inyo ngayon. Yan. Okay. So, self-reflection, Pastor. Sabi ni Ricky, salamin. Paano naman po sa inyo, sa inyong pananaw, ano po ang self-reflection? Ito po ay when you reflect of yourself, titingnan mo in a way na one is you meditate on. When we say meditation, is more on spiritual side, no? Hindi magme-meditate na gusto mong umalis sa kaluluwa mo, hindi yun, ano. Meditation of especially with God, no? With the Word of God, when you meditate on. Titingnan mo kung anong, when you meditate on the Word, you have, of course, to pray. And then read the Word. Ano bang sinasabi nito sa akin, no? Or may sinasabi ba ang Lord's noon, no? Sometimes kasi when you read the Word, ito ay parang siya, kwento siya, no? Kung ano yung nangyari noon. Pero when you meditate on it, reflect the Word kung anong sinasabi ng Word sa iyong sarili, no? Kasi when we reflect to ourselves, titingnan natin, am I doing good? No? Tapos sabihin, ano kaya nangyayari? May mga problema. Kaya ko ba itong harapin ang problema? So, you think of the word ng Panginoon na, Lord, ano yung sinasabi nyo sa problema kong ito? No? Is it good to continue? Is it bad to discontinue yung ginagawa ko ngayon? So beautiful when you reflect of yourself. Personal reflection kasi yung self-reflection. No? Personalize ang evaluate mo o observe what's happening in yourself. Napakaganda nung sinasabi kanina ni Doc na tungkol sa anxiety and so on. Isa yon sa makukuha natin in our reflection, self-reflection. Kasi marami na, by the way, sabi nga ni Dr. Calpo, no, from January to June of this year, 19 suicide na nangyari. So, hindi natin alam from July to December kung mayroon pa. We hope with our program, we could encourage, no, others to reflect on themselves. Itong program natin at other program na will help them reflect on themselves, no? Observation of themselves. Kaya ko ba ito? Kung wala, kailangan ko ang medical na tulong. We have to ask help, no?
nakakalungkot po. Last year is 24 for the whole year. Yes. Pero to half semester lang, 19 na. Mm-mm. So, I think yung ating topic ko ay napakaganda po. Correct. No? With Yes. Dr. Carlos nandito, kasama natin. Opo. And alam mo, napakaganda yung sinabi niya, Kap, because you have to meditate. And when we talk about mental health, no, Yes. you have really to meditate. PMESS, no? Physical, mental, emotional, social, and spiritual. Those are the components of mental health based sa World Health Organization. At nasabi din ni Ma'am na you have to, yung kandun is, yung self-reflection is to introspect, no? To introspect wherein you have to analyze your behavior, know your behavior, know your, when it comes to spirituality as well, your thoughts and emotions. Ayan. Ay, nagsisimula pa lang tayo. Ang dami. Alam mo yung binanggit ni Pastor Erlinda. Oo. Tamang-tama doon sa project. Kasi Correct. ang ginagawa nila, Ricky, Pastor, meron silang depression and anxiety group. Yes po. At tinututukan nila yung mga ganitong cases. Yes. At tayo po ang naglabas ng numero ng suicide number sa health services. okay. Opo. Tayo pong nagbibigay ng datos para po sa mga suicide cases natin. And to, of course, we are promoting and mental health, prevention din, and we really have to include spirituality. Yes. That's true. Alam niyo po ba, ito din yung topic namin sa mga pulis. Kaya kita mo yung mga pulis na mga baril. Kasi may problema sila eh. Ano ba ako sa ngayon sa problema nila, yung mga sakit. Okay, mahahawa ko ba yung aking pamilya? Hindi ako makauwi doon kasi mayroon ako sabi niya symptomatic. Marami sila kaya minsan sabi nga nila nabuburyong na pag yung sa kulungan nabuburyong na talagang hindi nila alam kung anong gagawin na kaya minsan biglang natitrigger lang yung kanilang bigla sila nagagalit yung reaksyon kaagad nila may aksyon sila kaya napakaganda yung ating pag-usapan. Tama yan po, sir, no? Mas maganda kapag merong yung idle time natin na kung saan wala tayong ginagawa. Sabi nga po nila, it's the best workplace for the devil when you are idle. Right. Yes. And when we talk about medicine naman, pag sinabi naman namin sa medisina, sasabihin po natin dyan, when your mind is idle, ang default mode niya is to overthink. Ayan. So talagang tama po yung sinabi ni sir, nabuburyong sila. So ngayon, tendency nun, lahat na maapektuhan, emotion, thoughts, and everything. Lahat ng processing maapektuhan. Pero may tanong ako kasi na pastor. Sige, Ricky. Pastor, meron po bang sa Bible po na nakalagay na kailan nag-meditate, nag-reflect ang ating Panginoon para malaman niya, maging aware siya sa sarili niya, sa emotions niya? May time ba na mention po sa Bible? Yeah. Kasi ang pagkaalala ko, kano siya bago dumating yung problema sa kanya, madaling araw, he prayed already. Tapos na kaya pag dumating siya doon sa may problema, sinasabi niya, be healed. Ganun lang, wala. Sa entire Bible, hindi siya nag-pray na doon sa tao may sakit. Sinabi niya, gumaling ka, manampalataya ka, you are healed by your faith. Ganun lang sinasabi niya. Pero yung prayer, kaya alam niya na marami siyang ma-encounter na problema talaga ng tao. At halimbawa nga, kung pag may problema, pag dinala isang tao doon, makikita mo, hindi lang isa, talagang crowd talaga. Sabi nga nila, may isang kwento nga doon na totally crowded yung lugar. Ang ginawa ng mga magkakaibigan, binutas yung bubong para may baba yung kanyang kaibigan. Ganoon ang problema nila. Hanggang kung problema nila noon, ganoon din yung problema natin. Kailangan ang maganda talaga lang sa panahon natin. Sabi nga, may time tayo na magbasa ng salita. Ayun, magkaroon tayo ng personal reflection ng salita. Ay, napakaganda. Napakaganda. Alam niyo ba, tulang sa panahon ito, maraming pastor na may problema din. Kasi sa rent, naku po, ang lalaki ng rent. Sa city proper, naku po, ang rent, hindi mo kayanin. Kaya, malaking problema. Totoo yan. So, lahat tayo. Oo, Dok, ang gusto ko idagdag doon kay Pastor, yung sinabi niya kanina na may preparation himself, no? Prayer is the best talaga, no? When you pray,
maraming problema. Like today, Mm-mm. no? Pandemic tayo, no work, no money, especially when it comes to money. No, wala. Paano? Kung you have a family, kailangan mo pakainin, bibili ng ano kung wala kang pera, walang work. Talaga nagka-crop up po yung problem. Pero when you are in the Word of God, grabe, napakaganda po. Psalms 23 is the best to meditate on. Sabi ng Panginoon, the Lord is my shepherd. I shall lack nothing. Sabi mo, Lord, sabi mo ito. When you tell God, sinabi mo, Lord, for me. Hindi nagsisinungaling ang Panginoon. He's going to fulfill what He promised. And for a long time, it is our testimony na talagang napakabuti ng Panginoon. Sabi ko nga yung tinuturuan namin mga estudyante, walang mahirap na hindi makakatapos ng kolehiyo. Kaya sabi ko nga dun sa mga estudyante namin na 22 high school na tinuturuan namin ng Chula Braids, walang mahirap na hindi makakatapos kung kailangan nyo, just let us know, kaming dalawa ni Pastor. Pero never pa may lumapit sa amin. Buhay. Sabi ko, bakit? Because when we teach them to have a relationship with God para alam nila kung paano i-claim yung sinabi ng Panginoon sa kanila when they meditate on the Word. Correct. Grabe, napakaganda. Yes. And number one, number one dun, Kap, no? Kapag yun nga, when you are into spirituality, and isa sa mga pinapagawa namin sa mga clients natin na humihingi ng one of the diversional activity is to make their stories or your diaries or yung anong tawag po doon sa inyo, Pastor? Parang testimony. Yes, mga testimonies, experiences. Yes, because if they cannot verbalize it, no, hindi nila masabi, pwede nilang in a form of writing, inasulat, para yung energy nila, no, mapunta doon sa pagsusulat. Hindi mapunta sa pag-iisip. Nang mag-overthink, ganon, hanggang sa ma-stress na sila. Yun. Good. Okay. At binabati natin, Ricky, nandyan, nanonood sa atin, Ma'am CJ. Yung buting may bahay ng ating boss dito. Si Ma'am CJ. Hi, Ma'am. Sorry, hindi pa tayo nakakapunta sa hotel. Tignan natin yung kanilang doon. Mga champurado. Correct. Yun yung iniyaya ni Ma'am CJ sa akin. Oo, magchampurado. Kasi malamig ngayon. Perfect. Ngayon. Yes, perfect yan Tapos ngayon. may tuyo, no? Yes, Pastor. Kumakain ba kayo nun, Pastor? Yes, Pastor. Yes, Kap. Alam niyo ba, sa ating mga garbage collector, isa yung driver, tapos isang pahinante. Yun lang bayad ng City Hall, ng City Government. Yung iba na taga-kuhan, talagang nagkukuha lang sila ng pas. Alam mo, every time mayroon kami nakuha na tuyo lagi. Appetizer ngayon, tapos may sili. Ay, ang daming kain. Sinananghag pa yung pagkain na hot. Ayan. Maganda yan. Tulad ng ginagawa ng mga garbage collector natin, ang tawag dyan self-care. Do the things that will make you happy. Ayun, yun yung mga feel-good hormones. Tinataas natin yung mga feel-good hormones nila. Kaya they do it every now and then because they feel happy. Ganun ini-encourage natin. If you self-reflect, you have to, of course, see what are those things that will make you happy. Yes. See those triggers that can affect your emotions. And ang pinaka-importante dyan, if you feel the negative emotions, you have to ventilate it in a healthy way. Yes. Yeah, which is, andyan yung strengthening your spirituality, your social ability, your mind, and of course, your physical body, because that's the gift of God. So you have to take care of it. Yeah. Right. Yeah. Yun. At yung topic natin, self-reflection. Pastor, ano yung isa? Analysis. Ibigay natin kay... Uy, walang ganun. Sino pastor na? Analysis, no? When we say analysis, sa amin kasi po nasa medical profession, when we analyze, we have to
meron tayong tinatawag na clinical analysis. Ay, mga ganon-ganon. So those are technical terms. However, meron pa rin at meron yung part na kung saan you must have to really study, no, dissect the condition of a person so as you come up with proper management. So, mas maganda rin na kung saan when we are in mental health kasi, you have to be self-aware. You self-reflect. Kasi ang tendency nito, kapag nakakamit ka ng isang client na kung saan you have the same experience before, may tendency mo po na mapasama ka sa emosyon nila. And you will not be able to analyze properly what would be the perfect management for that specific condition na verbalize ng client or nasabi ng client. Ayun. So, very important and very, very, the key, that's the key in the medical field. Self-reflection. And of course, you must have to have analysis because sabi nga nila, you cannot give what you don't have. Right. Oh, Yeah. Sabi ko na nga ba sa analysis ka eh. At merong katanungan dito mula kay 810. Good morning mga sir and madam. In padas kumot nga nag-meditate. Pastor, okay lang sa inyo Ilocano, no? In padas kumot nga nag-meditate and self-reflection. Na-realize ko nga fish out of water ti feeling ko. When it comes in religion, ngayon din nasurok ti stoicism, mas better ti feeling ko. Nasurok ti tranquility kan indifference ti outside pleasure. Might mo ti effect na idagbibuyak ti podcast ti modern stoics kunana. Kani di nabasak di book nga meditations written by the great Roman emperor and stoic Marcus Aurelius. May mga binasa ko rito, hindi ko naintindihan. Ano yung pagkakaintindi nyo? Yun, kaya ibabato natin ngayon sa guest. Sige, sige. Ano po yung stoicism? This is a form of religion, no? Okay. One, wherein mayroon silang is it ritual or parang yoga, you can, and sabi niya, mas gusto niyang ganong klaseng meditation, right? Walang papantay o walang gaganda sa reflection na manggagaling sa word ng Panginoon. It's the best word from God. Kasi when God says, He fulfills the promise. Hindi siyang, when God says to you, pabayaan ka na. Ang mahalaga dito, Kap at Doc, is the question is, are you with God? I mean, do you have a relationship with Him? Mahirap, marami po nagsasabi, I know God. No, I know God. Sa mind, I know Him. Pero, ano yung relasyon? Kagaya halimbawa kapag halimbawa sabihin ko, pahingi nga ng 1,000. Magbibigay yan. Magbibigay? Ang tanong... Try natin ngayon. Joke lang po, ma'am. Ang tanong, sasabihin niya sa akin, sino ka? Kung halimbawa anak niya ako, o kapatid niya ako, maari, no? May relasyon kami Okay. no? With Pastor Jonathan, manghingi ang anak niya, magbibigay. Pero kung iba, sabihin, sino ka? It's just like our relationship with God. We should have a relationship in order to enjoy the meditation with Him. Kasi when you meditate on the Word, there is a son or daughter's relationship na sasabihin niya kung anong gusto ng Panginoon. Kanina nasabi na ni Pastor yung pag-pray ni Jesus. Jesus has a relationship with the Father. Kaya, doing things in the earth, dito nung nandito siya sa earth, mayroon talaga silang communication through prayer. And then when He implement yung dapat niyang gawin dito sa earth na maayos, na walang sagabal, no? May sagabal because syempre nandun ang devil, no, to hinder the work of God, pero syempre nasasaway siya ng Panginoon, no? Tremble. Yung doon po sa self-reflection, ang
usual na maisip ay ang ating bad attitude, no? Right. Nakakainis ang buhay nito, walang pera, walang trabaho, nakakainis ang pandemic. Your attitude, no, towards the circumstances, talaga it hurts God, no? Parang hindi mo siya ni-recognize the presence of God when you have the bad attitudes. Kaya ang napakaganda po, when you have the positive relationship with God, talagang mayroon pong sabihin natin, trust ba? Pananampalataya, whatever the circumstances, whatever the environment is, like this one, yung nangyayari sa atin sa Baguio City, no? Yung bagyo na to, talagang bagyo na nakaka-hurt, no? Pero, when we trust God, lahat ito lilipas din eh. No? Sabi nga, madilim ngayon, bukas maliliwanag din. Yes. Mayroon pong isang point sa Bible na yung tatlong Israelites, hindi sila nag-worship sa idol. Sabi sa kanila, pag hindi kayo mag-worship, ilalagay kayo sa pugon na 7 times na pinainit. Ang tostado. Alam mo sabi nung yung faith nila kay God ay ganun, sabi niya, hindi man kami makaligtas sa fury ng furnace niyan, hindi kami magre-retract sa aming pananampalataya sa Diyos. Ganun yung kanilang relasyon. Sabi niya, hindi man kami ligtas pero yung aming pananampalataya ganun. Alam niyo po ba nung panahon ng Roman Empire, ang ginagawa doon sa mga Kristiyano? Ginagawa silang sulo, nilalagyan sila ng aspalto, sinisindihan. Pero hindi po naglaylo yung tinatawag na Christian faith. Lalong lumago. Ito po yung kaya kung ang ating kaugnayan po sa Diyos, tayo, mayroon kayong, sabi nga, tunay na relasyon ng Diyos. Sabi ng Diyos, hindi kita pababayaan. I will be able to. Hanggang sa katapusan ng daigdig. Sabi niya, yung aking salita, sabi niya, is the same yesterday, today, and forever. Kahit ano mangyari, bilang isang Diyos mo at Diyos ko, hindi kanya iwanan. Yung magiging testimony mo ang magpapatotoo kung gaano kaganda yung inyong ugnayan. Kaya napakalaga po na magkaroon po tayong, at saka isipin nyo po, magtatampo yung Diyos po sa atin na dapat siya yung atin binibigyan ng highest adoration. Yung iba po, yan eh. Lahat po sila namatay. Yung Diyos po natin, Diyos na buhay. Yun po yung patotoo ng Diyos. Kaya sabi niya, kung kayo ay lalapit sa akin, hindi ko kayo i-reject. Kaya napakahalaga po na magkaroon tayo ng tamang kaugnayan sa Diyos. At ang Bible po, napakamura sa panahon natin. Yan. Napakamura po. Maraming salamat ka pala, Pastor, doon sa Bible na. Binabasa ko eh. Oo nga. Unti-unti kong binabasa siya. Ang ganda ng mga reflection natin. So, we're having self-reflection actually. Yes. Are we able to meet the instruction ng Panginoon sa atin, no? Your faith, are you able to feed your faith? Kasi that's very important, no? Are you able to, parang sa medicine, no? You have to, of course, consider the nutrients ng mga kinakain mo. Ayan. Ganun ang ginagawa natin ngayon. We're feeding our spiritual side. And it's really very good when it comes to mental health. Yan, magkakasama yan lagi. Why? Because our mind is always working. Sabi ko nga kanina, ang default mode ng ating katawan is to be idle. However, if you are self-aware of your emotions, you are aware of your behaviors, yung expression, and you have this, you belong to a group, no? Mas maganda yon kasi once na yung utak natin, nagkaroon tayo or na-face tayo sa struggles, sa challenges, no? Ang gagawin ng utak natin, the first thing that you did or you've done na response sa particular stressor na yun din ang gagawin niya for the next time kasi naka-program yan. Yes. So when you like for example ngayon na stress ka and pinakauna mong response sa stressor mo is to pray, automatic yan. Sasabihin ka agad ng brain mo na you pray. Yan. So that's the thing. Kaya very important yan na pag-usapan natin lagi. Yun. Yes. Doc, Doc, sige, Pastor. maganda yung sinabi ni Doc. Ano yun? Ricky na lang to. Hindi ako sanay, no? Ma'am Shi,
Sir Rick, ano yon? Tama, kung ikaw you are a believer of God, your anxiety or your stressful things in your mind, kung mag-pray ka and give thanks. Mahirap during the time na wala ka, tapos magpapasalamat. Kakaiba yung ng mindset, no? Lord, in spite na wala ako, nagpapasalamat ako, no? And darating ang pagpapala, I am experience it. I am sure of it. And masabi natin, gaano ba ang sabi kasi ng Panginoon, kaliit lang ng pananampalataya mo sa kanyang salita, as small as mustard seed. Nakakita na ba kay Kap nung maliit na mustard seed? Hindi pa. Super liit yun. Pag naglaglag yun, tutubo yun. Hindi mo makita, pero tutubo siya. It's like yung ating pananampalataya sa God. So, kahit ganun lang kaliit. Ganun kaliit. Yes. Sabi nga, pwede mong utusan yung bundok na lumipat sa ibang lugar. Talagang we are challenged ng Diyos yung ating pananampalataya. Kung gaano katatag at kalakas. Yes, para bang naka-anchor ka talaga sa batong buhay. Correct. Sa amin tawag po namin yung resilience. No? Resilience. How to strengthen your resilience. Okay? So number 1, to strengthen your resilience or pagpapakatatag ngayong pandemic. Ayan. Yan ang pinaka-importante. Dapat ang ating response sa stress natin, una, kasi we have 3 responses kapag we talk about stress. No? First response is to flight, to freeze, or to fight. Okay? Sa psikolohiya naman, ang explanation niya dyan, if when you flight, no, you're moving away and you're not facing the problem. When you freeze, nawawala po dyan ng emosyon, apathy. Ayan. And when you fight, you are building your resilience. Ayan. Yun po yung sinabi ni Ma'am ni Pastor. At napakaganda po yun na reflection natin ngayon. That, ang point Kap no na in spirituality and in medicine, they must have to meet each other at some point. No? Yun yung maganda. Kasi we encourage also people na, like for example sa self-reflection, no? Meron tayong tinatawag na tinatawag ng behavioral scientist na mindset reflection. Ayan, mindset reflection na kung saan you're setting your mind. Sabi nga po ni Pastor kanina, before God will do something, magpipray siya. Okay, ganun din po ang in-encourage po natin, no? Sa mga ngayon na sa kasalukuyang condition natin ngayon, if you're experiencing emotional burdens right now, okay? Or like for example, you are in anger right now, ganun po, mindset po muna. So set your mind. Pag gising mo sa umaga, no, mindset that this day will be blessed, no? This day will be positive. That's mind setting before facing, no? Before doing an activity that can give you a stress. Ayan. So maka-mindset ka muna para magaan yung aura mo, magaan yung emosyon mo. Kapag nandyan yung stressor mo, ay magaan mo siyang haharapin. Ayan. So mindset is very important. Yun yung sabi ni Ma'am. And last, sabi niya Kap, yun, always be grateful. Ayan. Tama po yan, sabi po ni Pastora. Always be grateful because attitude, no? Always be thankful sa mga blessings, small blessings na always coming. Kasi sabi nga ni O.G. Diaz, no, every gising is a blessing. Yung paggising mo pa lang, blessing na. Kasi po, pag natulog ka, hindi mo alam kung magigising ka, kaya pagising sa, ay salamat po kayo nagising. Yes. Talaga ilagay natin sa isip natin, pag-agising, pasalamat. Correct. Masarap po. At ang galing pala ni Ricky. Ngayon ko na... Uy, hindi ako pastor. Ngayon mo lang na-realize. Ay, Kap, maganda po. Tagal na natin magkasama. Maganda po yung ang ating discussion ngayon. Kasi we are engaging with police trainees, police officers. Yes. We talk about mental health, Yes. anger management. Yes, perfect. How we overcome anxiety. Yes. Grabe, ang ganda. Kaya po, we Kap dito, no,
when we talk about mental health, everybody is welcome. We are Yes. encourage everyone, because we cannot do this alone. Ay, talaga. Oo. Yes. We cannot do this alone. Kailangan nandyan yung we are not expert from the field of spirituality. But the mental health says that you must have to strengthen your spirituality. Yes. See? So, yun nga, kaya it's collaborative. Kaya yun yung magandang ginagawa natin ngayon. Nagkakaroon tayo ng self-reflection at the same time, and we're analyzing, na kung saan marami pala tayo kailangan pang pwedeng gawin sa sarili natin. Meron pa tayo dapat pwede pang gawin para hindi tayo mabore. Mga ganong bagay. Ikaw, Cap. Ano? Sige. Talangin natin dyan. Anong masasabi? Paano ka mag-meditate? Yan. And actually, may binigay sa akin sila pastor na Bible. Okay. Yung birthday niya. Nung birthday ko. Talaga. Actually, nung Charot. binigay sa akin yon, may kabilin-bilinan si pastor sa akin. Peter, isa lang ang hiling ko. Sana basahin mo. Tumatak yun sa kwan. Kasi marami nung mga nakaraan, marami nang nagbigay sa akin ng Bible, pero kinuha ko lang nilagay ko lang sa isang tabi, tapos hindi ko na kwan. Pero doon sa binigay ni Pastor Jonathan, nag-iisip ako noon na kwan. Hanggang sa after 2 days, nung kwan, binuklat ko, inumpisaan ko. So, awan ng ating Panginoon, nasa pangatlong kwan na ako. Nasa pangatlong book. Unti-unti ko siyang kwan, hindi ko siya binibigla kasi gusto kong intindihin. Kung basahin ko na minsanan yun, edi baka wala rin ako naintindihan. Correct. Kaya pag binabasa ko lang, ganyan lang kahit si... May reflection siya, no? Ang kapal na yun, ha? Makapal, ganyan lang. Parang baka hindi Biblia yung... Patingin ulit? Parang hindi ganyan kakapa. Parang hindi Biblia yung nabasa mo, ha? Hindi. Ay. Hindi. Halimbawa, ganyan, ganyan. Passage. Passage. Verse. Verse, oo. Akala ko ganyan na libro, parang iba naman na yun. Encyclopedia yun. Mayroon tayong mga pastor na, Ricky. Pag yung parang mayroon yung ginaganahan ka nga Oo, totoo. Gusto mong ituloy pa. Ano kaya itong sumusunod? Yes. Talaga excited ka, no? Excited ka. Parang excited ka ba na ituloy ko nga to? Kahit na yung nakaset sa akin hanggang dun lang. Pero pagka na-curious ako na, ano kayong kwan dito, nakalagay dito na susunod yun. Saka ako nagdadasal. Aywan ko lang tama yung dasal ko. Sinasabi ko sa ating Panginoong Diyos na sana bukas, Lord, gisingin mo ako. Lalo na po sa edad natin, no? Oo. Ay, grabe yung edad nyo. Joke lang po. Joke lang. Yeah, maganda. May sasabihin sa akin ng maganda mga... Sir Ricky, itong natin. Especially, sana may mga nakikinig na mga youth natin na nangangailangan ng self-reflection. Para makita nila na your life was given to you. There is a purpose. Correct. May purpose ito. Sabihin, ano bang purpose? When you seek God, you will know the purpose that He called you by. Ang ganda po. Correct. Ayan. Okay, at i-share ko lang itong Sige ka. merong comment dito si Manang Jane from California, US of A. Manang Jane talaga. Sabi niya, true po, Pastora Kunana, referring kay sa inyo, Pastor Erlinda. Sabi niya, we should not doubt God. If we pray, it's a communication with Him and we should do it on a regular basis. Amen. Hindi lang kung may problema sa buhay. Yes, right. Pero marami akong alam na pag may calamity, nagdadasal. Pag wala. Pag wala, parang wala na eh. Sa iba nagdadasal. Hindi ko alam. Kapag ka tinamaan ng sakit, lumuluhod. Normal ba yun sa tao na ganun nga ang kwan? Ito po kasi yung kung sinignan natin sa Bible, dapat Pastor, yung mic mo. Every time na kwan na dapat may continuous o continual yung ating kaugnayan sa Diyos. Kasi pag may problema at wala, nandyan siya. At naghihintay lang siya tayong tao na communicate kasi talagang tayong tao, sabi nga, is a being that need to have a communication with our Maker. Napakalaga po. Yung kasi pag na-build up yung ating pananampalataya, whatever problem dumating yan, sabihin mo, may Diyos kami. Di ba, minsan nakwento po namin sa inyo, yung dating namin ng 1999, ang hirap.
Sabi nga nung dumating yung incubi, mas mahirap yung dinaanan namin, Panginoon, noon. Nung walang incubi. Oo, nung walang incubi, mas mahirap yung dinaanan. Kaya nung dumaan tayo, okay lang yan. Naranasan namin, mas mahirap yan. Kaya yung mga naranasan natin noon, magpapaalala sa atin na yung Diyos ay faithful sa iyo. May isang kwento, yung sabi niya, footprint on the sun. Yung mama nagre-reklamo, sabi niya, Panginoon, bakit mo ako iniwanan sa ganitong panahon, na hirap ako. Sabi sa kanya ng Diyos, alam mo ba anak, tingnan mo nung lalakad tayo sa buhanginan, 4 yung ating footprint. Pero sa point na doon, hirap na hirap ka, 2 na lang. Sabi niya, yung panahon yun, karga-karga na kita, upang-upang na kita. Kaya mapaalala natin yung ating kaugnayan sa Diyos. Kung dumanas tayo ng problema, sabihin natin sa Diyos, iyak natin. Alam niyo, pagkatapos umiyak, ang sarap ng pakiramdam mo. Naranasan namin, kaya namin sinasabi. Mahali. Ganun yung doc, no? Yes. Yung in need ka talagang iiyak na you will do something talaga, no? At crying, doc, di ba, it will help yung physical ng isang tao na maibuhos niya, no? Especially when you need God for that problem, no? Na umiiyak ka sa kanya. And even you cannot utter words, Lord, tulungan mo ko. Yung iyak mo lang, sabi nga, is the language of your language to God. Tama. Grabe. May po isang kwento. Okay. Yes, Pastor. Ito po ay head siya ng PNP chaplain. Okay. Nung siya po ay na-incubi, sabi niya, 30% na lang yung buhay niya mamamatay. Alam niyo ba? Sabi niya, hindi ko naisip na ako general. Hindi ko naisip na pera ko. Hindi niya naisip na may sakana. Ang naisip niya, yung kanyang kaugnayan sa Diyos. Kaya alam mo, sinabi niya sa amin, sabi niya, kayong life coaches, siguraduhin niyo yung ating mga kapulisan ay mayroon tamang kaugnayan sa Diyos. Tapos kinuha po yung lahat ng number namin. Lahat na station ng pulis natin, mayroon. Sabi niya, in case na may pulis na nandoon sa point na incubing yun, sabi niya, tatawagan kayo at na-encourage niyo sila na magsuot. Napakasarap po. This is si Father Lorenzo to, na chief PNP chaplain ng buong Pilipinas. Grabe ang testimony niya. Yung kana Diyos talaga naalala niya. Kaya sabi niya, kayo, sabi niya, ako'y nakikiusap sa inyo na Pakilapit, Pastor, yung mic. na kung yung mga tao, sabi niya, kapulisan natin, bigyan nyo sila ng magkaroon silang tamang kaugnayan sa Diyos. Sabi niya, at huwag kayong, sabi niya, pagtiyagaan nyo sila, yung mga kapulisan natin. Kaya minsan po, pag nagturo kami, yung mga pulis, kamaan ko sila, we waited, kasi ito yung request nung PNP. Alam niyo po, sabi nga namin, taxi namin, pamasahe namin, lahat. Wala po sa amin. Pero yung favor po na pakita namin sa ating mga kapulisan namin, pa-encourage po sila. Sabi nga namin, the best yung mga pulis natin sa Cordillera, walang tatalo. Yes. Kaya every time encourage namin, kayo ang the best. Don't break the record. Basta't manatili kayong faithful sa inyong trabaho. Yeah. Lalo na ngayon na may Diyos na kasama tayo sa pag-aaral lagi. Yun. Masarap po. At ang ating oras, ang bilis, alas 12:18 na. Ay, talaga. Pagka Panginoong Diyos sa pinag-uusapan, parang napakabilis ng kwan eh. Ng pagtakbo ng kwan. Pagka naman parang matagal nung kung hindi correct. Depende talaga. Depende sa usapan. Depende, ano? Oo, may ganun talaga. Gusto ko na balikan yung sinabi ni Pastor. Sige, Ricky. Napakaganda yun, sinabi niya, when we experience something, emotions, when we are to our extremest emotions, you have to cry. Yes. Why? In science and in mental health, in-encourage namin, people should not, or a person should not suppress any emotions. Okay? Once you suppress your emotions, na gumagawa yan ng paraan yung katawan mo na kung saan ilalabas niya yung mga physical na sintomas. From emotion to physical. See? So yun na yung nakikita nyo na nagkakaroon na ng nahihilo siya, no? Nagkakaroon ng pounding heart, headache, constant yan, persistent yan, no? Na kung saan kapag magpapacheck po tayo sa mga doktor, negative po at walang sakit. Oo. Ang tawag po dyan namin ay psychosomatic reactions, no? So ngayon, how to not to suppress your emotion?
Okay, balikan natin. Paano hindi natin isuppress ang emosyon natin? Okay, ganito yan. You cry, number 1. You need to cry. Cry out. Cry out loud. Okay? Cry while praying. It's okay, Right, no? right. It's okay, no? That's the reason why God gave us tear glands, Yeah, no? oo. Okay? And the second is you have to share your emotions. Yeah, right. Okay, that's what we are doing right now is sharing, no? Sharing kasi hindi natin alam sa mga nanonood ngayon, naka-monitor ngayon, baka merong mga naka-experience, same experience as ours. And of course, after sharing and of course, number 3 is to seek for help. Ayan, you need to seek for help for the right person and right professionals. Ayan. So yan ang napaka-importante when we talk about mental health as well. Related po sa mga sinabi yan nila Pastor. See, can you see that? Those are the things that we can do so as to not to suppress our emotions. Ayan. Yan, okay. So, ang bilis ng Bilis na pagtakbo ba? ng ating oras. Pero to ihabol ko lang, ano? Oh, sige, go. May correction dito si yung ating texter kanina, si 10. Yun daw Stoicism, School of Philosophy. Na-establish ni Zeno of Citium in the 3rd century. So, okay, maraming salamat sa Thank iyo. you for that. Ang Yan. gandang information, no? And then kay 81, kunana, happy lunch, sir, and ma'am, anyati makunayo. Anyati makunayo kadagiti conspiracy. Ini-invite ba tayo? Sabi niya, anyati makunayo kadagiti conspiracy theorist nga mapasama kan ti end of the world, tribulation and so forth nga signs nga agsublin ni Jesus Christ. Nagklits gamin ngay, nagrugi di 523 AD, bubonic plague, World War 1 and 2, year 2012 kan idi 2020, yun, awan mo tinangyari nga second coming, kunana. Ang tinatanong dito, yung tungkol sa tribulation. Ayan. So, Ito ba sign na daw na babalik ang ating Panginoon? Ang totoo po, under na tayo ng tribulation. Ang hirap, diba? Ang hirap na natin ngayon. Kasi po yan lahat ng sign, nakita niyo po ba yung earthquake ngayon? Malimit. Dito sa Pilipinas, malimit din. Sa ibang bansa, nakita niyo ba yung Germany? Hindi nila akalain na mamawas out yung kanilang lugar. Nakakakuan po. Kaya, pero tiningnan ko po doon, walang nag-acknowledge na God cares for us. Alam niyo po, totoo, paalala to sa atin. Kasi sa noong Old Testament time, ang sabi ng Diyos, hindi ko gugunawin, sabi niya, gugunawin yung daigdig noon ng tubig. Pero this coming, sabi niya na paggunaw, ay through fire. Hindi po natin alam kung paano gagawin ng Diyos. Pero ito po, pagkat kung ano po yung sinabi magmula sa Word of God, ang sabi nga po nila, almost 75% na mga prophecy natupad na kaunting panahon na lang. Kaya nga ako po, alam niyo bang ginagawa ko? Lagi ko sinusubaybayan yung nangyayari sa Middle East. Sa Israel. Lalo na po sa bayan ng Israel. Kasi ang sabi sa Bible, once na ito yung bayan ng Diyos, yung Israel o Israelites, pagtulungan ng maraming bansa, malapit na darating ang Panginoon. Pero lagi po may warning sa atin. Sabi niya na wag daw tayo magkaroon ng confident na hindi pa na dumarating ng Diyos. Alam niyo po kung bakit hindi pa dumadating yung bumabalik yung Diyos? Pagkat marami pang mga taong hindi naliligtas, hindi kumikilala sa Panginoong Hesus-Kristo. Yun po ang totoo. Kahit nung una pa po, marami na nagko-question, bakit hindi pa bumabalik yung Diyos? Sabi niya, pagkat marami pang tao na hindi nag-acknowledge kay Jesus bilang kanilang Diyos at kanilang Panginoon. Binibigyan niya pa lahat ng time, lahat ng tao. Yes. Pag ang sabi din sa Bible, pag lahat ng tao ay nakarinig na ng good news na ang Panginoong Hesus-Kristo ang nagbigay ng buhay para tayo lahat maligtas, sabi niya, it's the time na siya ay babalik. Pero po, sabi niya, hindi ko alam. Even, sabi niya, only God the Father knows the coming back of Jesus. Oo. Kap, ang Yes, sabi niya kasi it's kailangan nyo ma-discuss kung ano yung nasa sitwasyon ng tribulation. Okay. Hindi yun ang topic natin. Pero, ang importante po, are we ready kung dumating ang second coming? Ay, yun pong importante, no? Hindi kung kasalukuyan ba is a tribulation,
taghirap tayo all over the world. Mayroon earthquake, mayroon ganito, mga Flooding. signs, mga floods, wars. Ang mahalaga po sa buhay natin is, are we ready when the second coming of Jesus comes, no? Doon ang tanong natin. Yun po ang importante, no? And, ang importante yung relationship natin eh. Yun ang masasabi natin. When we discuss that, masyado pong tatlo yan eh. Klaseng tribulation. So when you discuss this one, kailangan i-discuss din yung isa at ang pangatlo. Lahat. Medyo ano talaga siya, theological, ano. Okay. Kailangan pag-aralan. Pag-aralan. At saka ano po, kailangan talaga ibigay yung tatlong klase ng tribulation. Tatlong view. Ayun. Okay, Ricky. Ikaw, Kap. Meron lang dito Oo. nagtatanong, sandali Ricky, ang bago Go mo ahead, go itira ahead. yan sa Yes, akin. Kap. Tanong ko lang kay Pastor. Yung ibig sabihin ng Revelation chapter 9 to 16, hindi kaya ito yung salot na nangyayari ngayon? Tinatanong ko, hindi kaya ito na yung salot na nangyayari ngayon? Para may kinalaman din dito kay 81. Kasi po, lahat yan ay preparation eh. Okay. Kailangan maging handa tayo. Ano man dumating, sabi nga po, walang nakakaalam. Kaya kailangan maging handa tayo. Mayroon po yan yung parable na binigay na Panginoon. Binigyan niya ng talent yung tatlong klaseng tao. Tapos nung binigyan niya, yung isa po hindi niya ginamit. Binaon niya sa lupa. Tinanong siya ngayon, sabi niya, anong ginawa mo doon sa binigay kong talent? Katulad niyo po. Tatanungin ka ng Diyos. Sabi niya, Peter, anong ginawa mo para sa akin? Lagi kang nasa radyo. Nagpatotoo ka ba para sa akin? Yan tatanungin po yan sa inyo. Kasi nandito po kayo sa programang ito na mas maraming nakakaabot. Yan po, tandaan nyo yan, sinasabi ko sa inyo. Tatanungin kayo ng Diyos. Nung nagsimula ba ikaw na nagbasa ng Bible? Did you mention God? Sa iyong nagbasa ka ba ng kahit maliit na Bible verse? Sabi niya, binigyan kita. Bakit tagal niyo po sa radyo? Kaya lahat po tayo tatanungin. Katulad ni kapatid na Ricky. Sabi niya, Ricky, as a medical person, did you share God? Nakita niyo ba? Ikaw ba kaya mo buhayin yung tao? Hindi. Natutulungan natin sila ma-extend, pero hindi natin mapapahaba yung buhay. Na-share mo ba na ito? Alam niyo po, may isang yung mayroon akong kapatid na doktora sa Tagaytay Hospital siya. Alam niyo po, every time magkaroon siya ng operation o magpaanak siya, sinasabi niya, gusto ko na masigurado. Hindi ko alam kung ano mangyari sa operation. Pero I just want you to know that there is God. You need to believe God. You need to repent from all your sins and accept Jesus as your Lord. Alam niyo ba? Pinagpala sila. Silang buong pamilya nadala sa US. Ganun po. Kaya, alam niyo, kapatid na Peter, more blessing kung you share the word of God. Wala pong masama. Pag-pray ka, in the name of Jesus. Sabi niya, walang makapangyarihang pangalan sa daigdig kundi sa pangalan ng Panginoon Kristo. Amen. Ayan. Praise the- Tama, no? Thank you. Natututo na ako. Nagulat ako doon, Kap. Hindi, pwede po ba, pag nagsimula ka ng program, sabi niyo, Pastor, pwede ba ikaw mag-opening prayer ng program? Napupunta po ako dito. Okay, sige. Yan. Okay. Ricky, ano yung tatanong mo sa akin? Yung oras natin ang bilis eh. Wala, nagulat lang ako sa amen mo. Kaya napagano'n ako. Oo, So nakalimutan mo yung tatanong mo? Oo, nakalimutan ko na. Kaya dire-diretso na natin, Kap. Okay. Sige, at ang ating oras, meron na kasing papalit sa atin naman. Alas 12:29 na. Ricky, kunin natin yung kanilang mga mensahe parting naman. words. Mga Yes. parting words po ninyo sa araw na to sa ating character on the air. Kaya ang talaga po na aming magbahagi sa inyo, reflect on the Word of God. Wala pong iba na talo pagkat ito po ay salita ng Diyos na buhay. Na kung ibabahagi po natin, ang sabi niya sa salita ng Panginoon, na if you share the Word of God, it will do His purpose on the life of that people or that man, and it will not return void sa Diyos. Gagawa siya ng kaparanan. Kaya kung kita niyo po sa mga Pilipino, napakaganda, di ba? Masayahin tayong Pilipino. Bakit?
religious people tayo, pero dapat makilala natin na may talagang tunay na Diyos. Kasi ngayon po, napakaraming Diyos na binabanggit eh. Oo. Alam niyo ba sa India, ang Diyos nila thousands. Pero mayroon lang po nag-isang Diyos. Sabi doon sa Book of Acts, walang ibinigay na pangalan sa silong ng langit, sa ibabaw ng lupa, upang ang tao ay maligtas, kundi ang pangalan lang ng Panginoong Jesucristo. Yun. Amen. Amen ulit. Yan. Okay, Pastora Erlinda. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Pakilapit mo, Pastora. Yun. Ay, maraming salamat sa inyong pakikinig. Ang gusto ko lang po, as you reflect for yourselves, alamin niyo po kung what thing that you are good at, no? Ano yung magaling ka doon? Reflect on that. O kung makita mo naman, kailangan improve it, or kaya kailangan iwaksin na siya, alisin. That will help in self-reflection. At ang gusto ko po, as we depart, no, sabi ng Joshua 1:8, no, I'm sorry. Sabi niya, you study the word, you meditate day and night. No? Ito yung magbibigay ng kalakasan sa atin. No? Study the word. No, when you meditate, you study, you read, no, and then reflect kung ano po ang gusto ng Panginoon. Sabi niya, meditate it day and night. Grabe. And nabanggit dati ni Pastor dito sa program na kung nagbibigay tayo ng oras natin sa Panginoon, kung nagbibigay tayo ng ating tithe sa offering natin, di ba, sa church nagbibigay, ang pinaka-basic kasi is, ang foundation is 10%, but you could give more. In our time, if you reflect on the time that we are giving to God, it should be 10% is 2 hours and 40 minutes. Pero hindi naman ganun ka-strict ang ating Panginoon. Kaya minsan, in 5 minutes, you read the word. Sabi nga ni Cap, a portion, a verse that will help, no, sa ating spiritual life. Maraming salamat. Amen pa rin dyan, Pastor Erlinda. Okay, Ricky? Wala naman sabi. Oh. Amen din. Hindi, of course, sa ating usapan kanina, no, it's very nice, no, to reflect on the Word of God. At the same time, to reflect and to ourselves, of course, to mirror ourselves. No, the key word here is that we must have to still communicate. No, connections, establish your connections. No, social connection is the key for self-reflection. You need, ang ibig pong sabihin nito is, you still need others for you to be mentally healthy, spiritually healthy, physically healthy, emotionally healthy. Ayan. So, sa mga tao na nakikinig or nanonood ngayon, stay blessed, enjoy every day, be present, do not think of the future, masyadong future overthinking, masyadong past, no? O masyado kang nakafocus sa past, no? Live by the day. Kasi nga sabi nila, we do not know when is this end coming. Okay, so as to, of course, then to lessen your anxieties. So once again, thank you so much po sa RNG Luzon, Kap Peter Wasing, sa inyong programa, and of course, from the City Health Services Office, nagpapasalamat din po kami sa Human Resource Department and Baguio Character Council, Attorney Agustus Lavan. Thank you so much. And sa mga nanonood, at sa mga taga-subaybay ni Kap, ayan, maraming salamat po at panoorin niyo po ang kanyang bagong movie. Ayan. Lalabas na yan. Ako na nag-promote, no? Thank you. Napakaganda nung storyline at saka storyline nila, Kap, no? Nung pinag-usapan namin nung movie. Kaya may nag-comment din, panoorin mo yung role ni Kap sa kanyang movie. Sabi sa comment ng ating live ngayon. And of course, papanoorin natin yan. And of course, maraming salamat, Yamashi. Ano ba? Tayo sa hero. Tayo sa hero. Kala ko Yamashita. Hindi. Nasa kanyang kayamanan. Buti nabanggit mo yan, ano? Baka hindi pa alam nila, Pastor. Ako po naman ay gumarap na isang kontrabida. Palagay ko naman yun ay trabaho lang. Dahil yung papel ko doon ay napakasama Kaya, correct. Pero trabaho lang naman. Hindi naman talaga ganun tayo. Sa movie naman, yes. May protagonist, antagonist. Yes. At ang pamagat niyan, 1941, Cordillera, ATE, Matigubat, love story po yan. Nung panahon ng gyera.
Iba na talaga si Cap, no? At ang mga bida rito, hindi ako kasi pinaka-kontrabida. Ang mga bida rito, Team Lakay. Taray, Team Cap. Lakay, yun. Iba ka din, no? Sana may offer din. Once again, thank you so much po. See you. Mwah, I love you. Choose life. Yan. Sa lahat po ng mga nakinig, sa lahat ng sumuporta sa ating programa, maraming salamat po. Bless po tayo ngayong araw. Pero bago tayo magsara sa ating programa ngayon, hilingin natin kila Pastor na ilid tayo sa closing prayer. Tayo po ay sumandaling manalangin. Aming Diyos at aming Ama sa langit. Salamat po. Magamit po namin yung airwaves na ito. Salamat po sa Baguio Character Council na mayroon pong ganitong program. Higit sa lahat po kay kapatid na Peter. Thank you, Lord, in the name of Jesus, that He is reading your word. At ito po yung magbabago sa kanyang buhay, sa kanyang pamilya. Salamat po kay kapatid na Ricky na kasama namin ngayon. We just ask the Holy Spirit to guide us. At sa aming pag-alis po sa lugar na ito, yung continual protection ang aming hinihiling. Yes. Bless us, Lord, as we depart from this place. Ama, salamat po sa lahat-lahat. Salamat po sa aming bansang Pilipinas. Salamat po na mga Pilipino ay may pagkakilala sa Diyos. Pagpalain niyo po yung aming bansa, higit sa lahat. Ingatan niyo po kami sa anumang kasakitan na darating pa. Pagkat naniniwala po kami na kung kami po ay mag-meditate sa inyong salita, ito po yung magpapalakas, magpapatatag ng aming pananampalataya. Salamat po sa lahat. Just say, Lord, thank you. In Jesus' name. And Amen. Maranatha. Amen. God bless po sa lahat. Alam ko po, na-bless po natin. Lahat tayo na-bless po ngayong araw na to. Salamat, madaydayo ti Apo. Diyos ti agngina kadatay amin. Apada-pada. God bless you. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 LD Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant.
Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant na Imas, Nalaka, Ken Nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang maggrocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan, Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Powder Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.